Hey guys! Welcome back to my channel. So ngayon itatry natin guys kung may natutunan ba tayo sa driving school. Ngayon ang itatry natin is Honda CIVIC. Nung una talaga hindi ako makapagpatakbo ng sasakyan na to. Sana naman makapagpaandar ako. So keep watching lang guys. Bang! Ay, sagad na. Sagad na. Okay na yun.